Katata. Happy birthday. Sisimba muna kami dito sa Quiapo, guys. Daan lang kami saglit tapos kamuha na kami. Ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Santo, Amen. O pinagpalang San Roque, pitakasin ng mga may at sa mga karamdaman ng katawan at kaluluwa. Senyor San Roque, ipanalangin mo po kami upang kami maiyadya sa Ayan guys, tapos na po yung misa. Tapos na po. Ayan, nakapagsimba na rin sila. Kasama ko sila ngayon. Diretso kami ng MOA guys, galing kami nagsimba ng Quiapo. Janice. Singit ko kasi yung camera. Nauli ako. Yan. Habulin ko si Ma'am Janice at saka si Mel. Nandito na pala sila. Dito na. Hindi pa. Sakto yung pagdating natin, no? Nag-umpisa yung misa. Sarap sa pakiramdam, nakapagsimba din. Exercise. Stroll lang.
pagkatapos naming magmowa, yan, pinadoktor ko na naman yung bike ko. Pala. Sa Raisa. Oo, nagsimba muna sa Quiapo, tapos nagmowa. Yan, papalitan ko ng kadena, Ay! Ah! sprocket. Yan, pinalitan na ni Kuya ng sprocket, 9-speed. Tapos kadena, RD. Kasama ko si Ramon. Lagi akong nagpapasama nito pag nagpapayos ng bike. Siya yung may alam sa mga pyesa. Tsaka si Kuya, the chief mechanics. Magaling magayos yan dito sa ML Bike Shop. Talagang may concern sa customer. Tinisting ko guys kung aakyat ba yun sa pinakataas. Pagkatapos ng ride, papaliguan ko muna yung bike. Guys, darating na rin kami sa bahay. Ito, paliguan ko na yung bike. Ba't mayroon paliguan? Siyempre, pagkatapos ng paliguan, punas na yung malambot. Wala lang akong bike stand. Wala na pag may bike stand, madali ng paglinis. Hindi ka na yun. Pala yung in-upgrade ko sa bike. Dating 8-speed, ngayon ginawa kong 9-speed Shimano. Tapos ito RD 9-speed na rin, compatible na rin po siya dito sa sprocket niya. 9-speed na rin siya, Shimano Altos. At saka yung kadena pala pinalitan ko na rin, Shimano 9-speed. At saka itong dati mechanical, pinalitan ko na rin ng hydraulic brake. Yan, ginawa ko na rin 9-speed para compatible lahat. Okay. Uy!